Magandang araw! April Marcas po, ang inyong pretty ate sa Edtech Unit. Alam ba ninyo na may webinar o online training session ng Edtech Unit tuwing Sabado? Ang araw na ito ay nakalaan para sa ating mga mahal na kaguruan upang turuan sila ng mga bagong kaalaman at kakayahan sa paggamit ng makabagong software at applications para sa pinaka-epektibong paraan at lubos mapaghusay ang kanilang paraan ng pagtuturo. This is also a refresher session for our beloved teachers to enhance their skills in technology. Every Saturday, we will conduct webinar sessions for teachers about the use, advantages, and relevance of different blended learning software applications. Ang webinar seryeng ito ay magsisimula ng alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa morning session. Magsisimula naman ng alauna at magtatapos ng alas 4 ng hapon ang afternoon session. You can watch us in our DepEd Educational Unit Facebook page, Educational Technology Unit YouTube channel, DepEd tayo and DepEd Philippines. Kita-kits tayo tuwing Sabado! Magandang araw! Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETUlay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETUlay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICT's Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del B. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na Pivot ang ginagamit sa ating ETUlay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Good afternoon. Good afternoon sa ating lahat. Welcome sa panibagong yugto na naman ng ETUlay online tutorial natin. At tayo ay nasa session ngayon ng Technical Drafting Grade 9. Pwede rin po ang mga estudyante natin ng Grade 10 and Senior High School para sa Technical Drafting. So, under po tayo ng Week 3, Quarter 3, we will tackle about types of foundation and foundation members. So, ako nga pala, si Francis, Tutor Francis. So, antabayanan nyo lang po ang mga lessons natin ngayon. So, from 1 p.m. to 1:40, this is every Friday. Pwede rin po kayong tumutok sa DepEd Philippines, DepEd tayo, DepEd Edtech Unit ng Facebook, at DepEd Edtech Unit ng ating YouTube channel. Ang ating pong pag-aaralan sa Quarter 3, under po ng Quarter 3, ang ating pag-aaralan, we are expected to, after this session, identify the different types of members and of foundation. And then, second, characterize the different kinds of footings. So, ano ba yung iba't ibang uri ng footings? At ang pangatlo, ma-visualize natin yung different construction of each foundation. Ano ba yung itsura ng bawat foundation and footings na meron sa tatakan natin ngayon. Now, before, yan. So, take a look at this as our review. Although hindi tayo nag-session last week, as our review, design a foundation, no?
I have here three pictures, A, B, and C. Ano kaya ang mapapansin, manonotice natin sa picture A? This is under different types or major categories of excavation. Tingnan nga natin sa ating mga comments. What type of foundation or what type of excavation ng ating letter A? As our hint, no, it includes wall footing and column footings wherein digging o pag-ukay of the soil extends to 1.5 meters only. So, mababaw lang siya. Tingnan po natin. So, ang letter A po ay ang shallow excavation. Okay? Kumbaga, ito yung type of foundation na mababaw lang ang excavation, pag-ukay. Next, sa picture letter B naman, ano po ang mapapansin natin? Anong manonotice natin? Ito medyo malalim ang pagkahukay. So done for large buildings project as this requires almost total extraction of the soil at the site. Doon sa mismong lote, makikita natin na malalim ang pagkahukay nila. So this is what we call deep excavation. So we have only two major categories lang ng excavation. Now, kapag nahukay mo na at nalagyan mo na ng footing o wall, kailangan mo na siyang tambakan. Yan po yung letter C natin. So, ang tawag dyan ay filling of the excavated portion after the foundation has been laid out. So, ang tawag yan, backfilling. Okay? So, another, as our review, we have the so-called underpinning this design of a foundation. I have here 3 or 4 pictures. Unahin mo natin yung letter A. Now, let us examine another this series pictures. Ano kaya ang mapapansin mo dito sa picture letter A? Yan nga natin sa ating comments. Ano mapapansin natin sa ating picture letter A? Medyo nakahilig na yung bahay, no? Meron po ba? So, mapapansin nyo dito, ang letter A, B, yan, at ang letter C, and also letter D pictures natin, ay may kinalaman sa foundation ng ating bahay o ng building. Wherein kapag hindi maayos ang pundasyon, magkakaroon ng failure regarding sa foundation. Maapektuhan yung buong structure ng bahay. Okay? So, yun yung pinag-aralan last week or mga tinakal last week. Now, as a summary, no, so the capacity of a soil fails to support the load applied to the ground. Ang tawag po dyan ay soil bearing capacity failure, wherein yung lupa, tinetest muna yan. So, ang tawag doon ay investigation, site investigation, para malaman kung ilan yung load na pwedeng ilagay dun sa, o load na bahay na ilalagay dun sa ating lupa, no? Pangalawa, the degree to which an element of structure changes shape, distance, or angle when the load is applied. Now, dito naman, a failure of the foundation structure. Letter C, the soil resistance to deformation by continuous displacement of soil particle. Kumbaga, nagkakaroon ng pagkakabuhaghag ng lupa, hindi siya nagiging compact. Tawag dyan, shear distortion of the soil. And letter D, the fill soil brought in has to be compacted. So, kapag compact yung lupa, yung pundasyon niya matatag. Pero pag hindi, ang tawag dyan, yung compression of the soil. Kumbaga, hindi masyadong compact yung lupa. So, this for failure of foundation ng bahay o ng foundation ay nagiging dahilan kung bakit hindi matibay ang pundasyon. So, as our lesson for today, bago yon, we have all, mag-pretest muna tayo, no? Bago tayo magkaroon ng talagang lesson.
So I have here series of questions. So we have to read muna yung item natin or yung sentence carefully. Then we have to choose the correct answer. Okay? So number 1, it carries the load of the building. So I have here the choices. Ano kaya ang tamang sagot? It carries the load. So ano ba yung bumubuhat, no? O humahawak doon sa pundasyon o ng building? Ano ba? Yun ang ating tamang sagot. Let us have on our comments. Okay, kay Mark Angelo Ramirez. Yun, pangit daw yung pundasyon. Yes, tama. Carl John Ashley Villanueva. Nga ng hindi natin alam kung saan siya, no? So ano kaya ang tamang sagot? Yes, it's foundation, no? Pangalawa, number 2, it directly distributes the weight of a building. Is it A, floor, B, footing, C, foundation, or D, soil? Ano kaya ang tamang sagot? Nasa number 2 na po tayo ha. Giselle, ang sabi niya, letter B. Mark Angelo Ramirez, letter B rin. Let us see your answer kung tama. Yes, correct, footing. Very good. Number 3. So a footing which supports a row of 3 or more columns. Okay, maraming columns na pwede na support. Anong klaseng footing to? Let's have A, cantilever, B, combined, C, continuous, or D, isolated. Make a wild guess. Nasa number 3 na po tayo. Jaja Mendoza sa number 2, letter B, tama po siya. Jennifer Kaliwag, ganun din, letter B. Pero sa number 3, ang tamang sagot ay continuous. Yan, continuous. Kasi pag dalawa lang yan, combined. Pero pag tatlo hanggang marami, yan ay continuous. Huh? Very good. And then number 4. So a foundation which is spread over the entire area of the building or the building floor. Is it A, mat, B, pier, C, slab, or D, spread? What do you think is the correct answer? Medyo delayed po ang ating comment, pero masasagutan po natin yan tama. Okay, what is the correct answer? Tingnan po natin. Yes, it's mat or mat foundation. Ang tatawag siyang rock foundation. So, correct. Let's have another one. Last, number 5. Consists of a footing upon forming an inverted T and foundation. Inverted T, no? So, A, is it pier? B, T, foundation. C, slab foundation. Or D, spread foundation or footing, rather. Okay, what is the correct answer on number 5? Correct answer on number 5 is B. So, bakit inverted T at T ang sagot? Malalaman po natin yan mamaya. Okay? Let's have our lesson. Ang lesson po natin ngayon ay types of foundation. Okay? As you notice din sa ating pre-test, no, nabanggit siya, malimit, no? So, let's tackle about the different types of known foundation. Maybe in pag nagko-construct tayo ng building or nagko-construct tayo ng bahay. No? So we have major 2 types. Yun ngayon nauna kanina, we have the shallow and the deep excavation naman yun. No? Pero sa foundation, we have number 1, spread foundation. So spread foundation, the load is distributed into the soil by slender vertical members. Yung vertical members na yun ay tinatawag nating poste. Okay? It might be made of timber or kahoy, might be konkreto or made of semento, or maybe steel or bakal. No? So ito ang kanyang itsura. Ayan.
ito po yung pinaka-common sa lahat na types of foundation, no? Bakit spread? Sir, bakit po spread? Tinawag siyang spread foundation is because yung construction niya is in an open excavation. Kasi under siya ng shallow foundation o shallow excavation, no? So, kaya siya tinawag na spread. So, binubuhusan lang niya yung poste, tapos sa ilalim nun may mga bakal na naka-form. Para yun ang tatatag o maging matatag yung pundasyon. No? Next, we have number 2 is the PIER foundation. So, PIER foundation, concrete piers o konkretong pier, ito konkretong pundasyon carried down to the soil, inadequate bearing power until a satisfactory foundation bed is reached. Kumbaga, instead of maghuhukay ka, mag-excavate ka ng lupa, yung iba ginagawa, dinidrill. Okay? Kumbaga, pinupok yan pababa. Yung cylindrical na poste. Okay? O na pile. Okay? So basically, it is series of vertical piles. Yan. O cylindrical column. Siya yung magta-transfer na ngayon na yung load ng building to the soil. Siya yung magiging support. No? So ito yung method na binabaon yung pier concrete hanggang ma-reach niya yung desired depth mula dun sa surface ng ground. Okay? Ito yung example niya. Yan. Kung mapapansin nyo, naka-elevate yung bahay. So, hindi niya natatouch yung ground. Naka-elevate yung bahay mula dun sa ground. No? Next, we have slab foundation. Sa slab foundation, concrete poured directly on the ground while footings is placed where extra support is needed. Yung slab na yan, kung mapapansin nyo, ito yun. No? Yung thick ng slab na yan, typically 4 to 6 inches ang kapal. Ganyan siya kakapal. Then, isang buhusan lang siya. All at one time. Isang buhusan. Kung baga, nagbuhos ka ngayong araw na to, kailangan matapos yung buong area na yun. Okay? So, isa lang sa disadvantage ng slab foundation, yung plumbing system. Kasi binabaon siya dun sa ilalim. Kung nakapaglatag ka na ng slab mo sa ibabaw at nasa ilalim yung inyong plumbing system at magkaroon ng sira, magre-repair ka, ang tendency, magbabakbakin mo yung slab na yun, yung concrete na yun. No? That's the disadvantage of slab foundation. Another, we have number 4, the T foundation. Ayan. So it is placed a concrete wall or a concrete block wall forming an inverted T. So inverted T, nakabaliktad na T. Okay? This is popular na structure sa mga may basement. Yan. Sir, saan po ginagamit itong T-shaped foundation na to? O T foundation. Ginagamit siya sa mga malalimig na lugar. Yan. Popular siya sa mga ganitong mga weather na malamig na mga lugar, no? Kaya, at the same time, basement yung structure niya. Kasi sa ilalim ng lupa, sa ibabaw niya malamig, sa ilalim, medyo malilimit mo yung temperature. Yan. And lastly, under ng types of foundation, we have the mat foundation. Mamaya, sasagutan natin kung may natatandaan kayo, summary natin itong mga types na to. No? So this assembles a mat in that the foundation is spread over the entire area of the building floor. So meaning, itong mat foundation, suitable solution for low-bearing capacity soil. Diba, sabi ko nga kanina, na yung soil ay tinetest muna, no? Bago siya tayuan ng bahay. Kasi ang pinaka-importante sa bahay, hindi naman yung wall, hindi naman yung bubong, no? Kundi yung pundasyon.
Yan yung mag-hold kasi nung bigat ng bahay natin, no? Kaya, sa mga low bearing capacity to soil, ito ang suitable, yung mat foundation, no? Katulad din siya ng slab, no? Kaso nga lang, ilalatag mo lahat ng bakal bago mo siya buhusan, kasama yung pundasyon. Okay? So let's have a summary of our discussion, yung types of foundation. Can you identify yung 5 types of foundation? On number 1, anong foundation ulit ito? On our chat box. Can you type in your answer? Ano yung unang diniscuss natin na types of foundation? Na kung ang sagot mo ay spread foundation, you are correct. Tama. Next, number 2. Anong foundation ulit ito? Anong type of foundation to? Okay. So, tingnan po natin ang sagot. PIER foundation. Correct. Pangatlo. Yan. So, merong ang footing and then maglalatag ka sabay buhos, no? Tama si Jaja Mendoza. So, sa number 1 is spread foundation. Okay? Ano yung number 3? Yan yung slab foundation. Very good. Number 4. Yan yung nakabaliktad na T, pero tinatawag natin siyang T foundation. Okay? At last, tama si Mama, sino to? Tama si Early Grace. Sa last is mat foundation. Very good. Ibig sabihin na nagkaroon po tayo ng ideya, no, sa paggawa ng bahay kahit theoretical lang, types of foundation, no? Another lesson under this competency po, no, we have the kinds of footings. Ito naman, kanina foundation, 5, ito 7. So let us tackle the 7 kinds of footings. Unang-una na, yung wall footings. Ano ba yung wall footings? Yan. So, supports a wall by extending along entire length of the wall. So, sinusuportahan niya yan. Ito po yung kanyang illustration, no? Kumbaga, mula dun sa pundasyon, magtatayo ka ng wall. Konkretong wall. Okay? So, this is an example of a concrete wall footing. Okay? So, again, ang footing po, ang function niya is to transmit the load from one structure to the underlying soil. Okay? So, para maging matatag po yung ating magiging bahay. Pangalawa, isolated footing. Now, under this supports a single column post, pier, or other concentrated load. Okay? Isolated meaning nag-iisa. Ayaw naman natin mapag-isa. Sa buhay, kailangan may kasama ka. Pero sa footing, meron po yan, isolated. It is also known as pad or spread footing. Katulad ng example kayo na sa spread foundation, binubuhusan lang siya, then magtatayo ka ng poste. Okay? Ang advantage po ng spread o ng isolated footing, okay, economical, matipid, no? Easy to construct kahit wala kang hindi ka nga skilled worker, pwede kang makapag-construct na ito. And then it requires less earth excavation, meaning mababaw lang. Pwede kang maghukay na mababaw. Okay, kung merong isolated, may nag-iisa, pwede kang magkaroon ng kasama. Yan ang combined footing. Supports 2 columns loads or sometimes 3. Okay? Kumbaga, okay, 2 poste sa isang footing. Paano nga ba nagkakaroon ng combined footing? Kasi pag minsan, yung poste mo o yung column mo magkatabi lang, pinagsasama nila yung footing. Hindi na magkahiwalay. No? So, pinagsasama nila yung footing.
Then pang-apat, cantilever footing. Ano ba itong cantilever na ito? Mukhang interesante, no? Supports two columns loads and consists of two footings connected together by a beam. Ang tawag dun sa beam na yon na nagko-connect sa dalawang footing ay strap. Ay, ito yon, no? Yung kung makikita nyo, yung isang column din nakahalos nakadikit na sa wall. Tapos yung isa hindi. Paano yon? Bakit ganon? Sir, ang illustration niya. So, ang cantilever footing is used to connect eccentrically loaded column footing na close doon sa wall. So, kailangan mapagtibay mo yung footing na yon, mag-create ka ng another footing, then lagay mo ng strap o beam para matibay. Okay? So, yun po yun, cantilever. And continuous footing. Ano itong continuous footing na to? Supports a row or tree. Ito naman, instead na dalawa lang, tatlo o maraming column ang sinusuportahan niya. Okay? Ito yung example. Ayan. So, ginagamit yung continuous footing kapag ang mga column sa poste ay masyado nang magkakalapit, katulad ng combine, di ba? So, isang footing na lang sila. Very familiar yan kapag gumagawa ka ng bakod. No? Tapos may mga nakatayong mga poste. Parang in-extend mo lang yung combined footing. No? Pang-anim, ito yung rough or mat footing. Kanina meron yung sa foundation. Ganon din yan dito sa footing. No? Extend under the entire building area and supports all the walls and columns load from the building. So meron siyang advantages. No? Yan na po natin yung structure niya. Yan. So, it is necessary to provide mat footing in case overlapping. Okay? Kapag yung mga columns natin ay masyado na magkakalapit, i-mat footing mo na yan. No? They are also provided where load-bearing capacity in the soil is very low. Diba? Sabi kanina sa mat footing, mat foundation, kapag ginagamit na yung mat foundation kapag yung yung soil mo very low, yung bearing capacity. Okay? We have also the trapezoid. This will be the last, no? Bakit trapezoid? Trapezoid hindi siya pantay na di ba? Na square, di ba? So ito yung hindi masyadong ina-apply. Kasi very complicated. Kumbaga, magkakaroon ka ng computation diyan. May formula kasi. Okay, yan yung kanyang illustration. Bakit nga ba trapezoid? Kapag titingnan mo siya sa top view, trapezoid yung kanyang itsura. No? So, which used to carry two columns unequal loads. Yung bigat ng bahay mo hindi pantay, no? Kailangan mo magkaroon ng trapezoid footing. So, kaya, yan yung kalimitang ginagamit. No? Kapag unequal, hindi pantay yung bigat. So let's have a summary. No? Number 1, ano ulit ito? Sa number 1, on our chat box, ano po ang tawag sa ganitong mga footing? Isang diretso. Kung ang sagot mo ay wall footing, you are correct. Very good. Pangalawa, anong tawag mo dyan sa footing na yan? Nag-iisa. Kapag ikay nag-iisa, ang tawag dyan, isolated footing. Very good. No? We have also number 3, hindi ka na mag-iisa. May katabi ka na. May kasama ka. Yan ang combined footing. Very good. Okay? Another would be, ang tawag dito ay, of course, cantilever footing. Kapag yung footing mo malapit na sa pader. Okay? Ito naman, hindi ka nag-iisa, may kasama kayo sa combined. Ito, marami kayo. Okay? Maraming poste. Yan ang continuous footing. Ay, may mas sumasagot. Sabi ni Eliza, combined footing. No? Sa number 3. Very good. Jaja Mendoza, number 4, cantilever. Very good. Maraming salamat sa mga sumasagot. Oh, nag-advance. Sa number 6, anong tawag dito?
Yan ang sinasabi nating rough or matte footing. And the last but not the least, yung hindi pantay, yung bigat, yung pinag-usapan, yan ang trapezoid footing. Very good. Maraming salamat sa mga nag-comment. So as our activity, no, mag-identify lang tayo ng picture. Okay? So, identify natin yung illustration kasi may mga illustration kanina, di ba? So, i-analyze lang natin yon. Then, we have to type in or write down the correct name of that footing. Tingnan po natin na. Number 1. Anong footing to? Nasa activity na tayo. We have 2 words. Yung unang word niya ay 3. 4, 6, 7 ang pangalawang word. Kung ang sagot mo ay matte footing, you are correct. Very good. Number 2. Ito naman. Mali ito. Dapat, sorry, ito ay combined. Sorry. This is combined. Okay? Number 3, nagkabaligtad. Number 3 should be trapezoid. Correct? Tama? Okay. Mali ako. Sorry. And number 4, this is, kung ang sagot mo ay continuous, very good. And last but not the least, okay, madaling hulaan. Yan, very good po. Sabi ni Alenaj, or Janela pala siguro pag binaligtad. Okay, combined footing. Number 5 would be wall. Correct, very good. Maraming salamat po sa mga nag-comment. Okay. Next time ulit, next Friday, para sa ating ETUlay online tutorial. Samahan nyo kaming muli, no, sa technical drafting at marami po ang matututunan dito. Okay? Ako po ulit si Tutor Francis, ang inyong ETUlay sa technical drafting grade 9. Huwag po kayong aalis dahil marami pong susunod, marami pong nakahanay sa mga PLE subjects po natin ng grade 9 and 10 or even senior high. Next will be front office services. Stay tuned. Maraming salamat po. God bless. Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETUlay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan sa Lunes mula 1:00 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETUlay free online tutorial session sa Science. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETUlay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!